Hi guys, for today's video ay aalis na muna kami dito sa aming range and then pupuntahan namin yung range ng kapatid ng mister ko. Kasi dinala namin yung net nila guys kasi nga i-install na nila. Samahan nyo kami guys, pupunta na muna kami doon para din ma-tour natin yung kanilang area doon. And yes, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. Do like this video and do comment down below kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. And also don't forget to like our page on Facebook guys. Diyan nyo ako always makokontak kung meron pa kayong mga katanungan, personal questions. And also guys, ayan, papakita ko sa inyo yung mga dala namin kasi ito yung dadalhin namin kasi kailangan na nila doon kasi nga si Bayaw, bago sila sa free range guys. And then yung mga sisiw pala na nandun, anak yun ni Rapido. So matatandaan nyo po guys, si Rapido is pinadala namin sa Sikitan. So yung mga sisiw ni Rapido doon is dinala naman doon sa isa ko pang Bayaw or sa kapatid ng mister ko. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw ni Rapido galing doon sa bukid. Nandun yung mga bagong sisiw ni Rapido. Ito yung dala namin guys, yung net na pinadala din ni Bayaw, saka yung hiniram namin ng mga gamit. Sasauli natin to. So yeah, see you there later guys. Mura lagi siya na mayat lagi. Mura siya ni payat. Siya nalikot. Liko gani, likot na kayo. Hi Kobe. Hi. Ayan guys, yan si Kobe po. Ayan, yung kanilang bantay dito. Tsaka meron pang isa. Ayun, si Sniper. Ayan, ito yung area nila guys. Ayan, ito yung area nila. Ayan, meron silang kubo. So, ayan, probinsya life. Kobe! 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 Hey, Kobe. So yun guys, nakarating na kami dito sa kanilang mini farm. Actually kay Dokto. So backyard lang din siya. So sila Bayaw lang yung nag-aalaga and then kanila Doktong project na to. So ngayon, meron sila mga sisiw dito. Ito yung mga sisiw nila guys. Ayan. Actually hindi na sila sisiw, medyo malalaki na sila. So ngayon guys, napansin namin, karating namin dito, medyo yung iba is merong mga sipon or sintomas ng sipon. So kailangan namin tong piliin. Then yung iba na merong sipon, itira lang muna namin dito sa kanilang cage. And then yung iba naman guys is dito natin ilalagay sa kanilang mini free range or yung kumbaga malaki siyang area pero nakakatapak na sila sa lupa. So papakita ko sa inyo yung itsura ngayon kasi nilagyan namin ng buhangin guys kasi napansin nga din namin kanina na medyo basa na. And disclaimer, baguhan pa sila sa pag-free range. So ganun talaga, kailangan namin din silang i-guide para at least alam din nila the next time kung makaka-encounter sila ng mga ganong instances. Yung magtutour sa inyo kung ano yung itsura ng kanilang mini farm. Okay? So, ito daw yung pinaglalagian ng mga manok guys. Ayan, kung mapapansin nyo, nilagyan na namin ng buhangin kanina. So, hindi ko lang na video kasi medyo na busy kami para at least, ayan, ngayon mapakita ko sa inyo. Ayan na yung itsura. And then nga pala guys, yung sa labas, marami pang mga saging pero sa susunod, i-get rid off yan or aayusin yan lahat dyan. Para yung ating mga manok is maganda yung kanilang pagstay dito sa mini farm nila Pauline and ni Doc Essie. Ayan. Yung net na binili namin kasama sa amin guys, is dyan yun ilalagay. Meron na yung nakalagay na cyclone wire guys pero sasapawan yan ng net para mas tumaas and then yung ating mga manok hindi makalipad. So yung mga ganito guys is aayusin pa yan. Sa susunod makiklear na to lahat. Ngayon pipilian na muna natin to itong mga manok na to kung saan yung mga may sipon and then later ilalagay natin dito ang mga wala tapos yung mga meron namang sipon is dyan na muna magsistay para at least magamot din nila sa susunod na mga araw. So ngayon si Pauline ang magiging videographer natin guys kasi habang nagpipili tayo ng mga merong sipon siya yung mag-film sa atin. Guys, this is the chicken that Tita and Tito Bunbun got us. So, ito guys, wala rin sipon. So, dyan namin
nilalagay. And this is where they behave and relax. We have a lot of chickens. There's some that has sneezing, there's some that has sipon, and there's some that doesn't have sipon. And this is one of our chickens that we have here. What is this chicken, Tita, look like? Native chicken. So it's a native chicken from the Philippines. Don't forget to click the thumbs up button and like this channel. This is still a morning thing, but Tita, can you hold this? He's doing something, so we just say. If you want to be like me, click the thumbs up button. Guys, welcome back to our channel. This is Tito Puy Poy, and this is Tita Inday, and this is our chickens. They already got out. Dalon yun ng sam nga na ay sipon. Pilihan lang. Kahit hindi siya ibutang. Oops! And this is the chickens that got in. Oh! Sorry, I was just starting to be. So, they don't need my help anymore. Tita, when I'm at your house, don't call me, okay? So yan guys, tapos na kaming nag-separate ng mga may sipon. Ito yung mga iilan sa mayroong sipon. 15 pieces tong dito guys. Tapos yung dito naman guys, ayan, ilan lang to sa mga walang sipon. Kailangan nating i-separate guys kapag mga ganong instances. So yung gamit dyan guys, pwede kang gumamit ng Premoxil, Ambroxetil. So pwede nyo yun alternate, like Premoxil ngayon and then right after that, pwede ulit na Ambroxetil para hindi sila ma-immune sa gamot. Ito naman yung may mga sipon guys, medyo matamlay. Normal yan guys kapag merong sipon yung mga manok. Kailangan itong i-cure guys or i-separate nyo sa mga walang sipon. Meron namang iilan dito na malalaki na I believe wala na itong sipon. Minsan, nagbibigay namin ng pagkain then mga 5 minutes lang nilalagay namin yung waterer. After 5 minutes is kukunin na agad namin yung waterer para hindi sila palaging umiinom ng water. Na kung saan ang cause nun guys is nagkakasipon sila. So dito na muna sa cage yung mga ilang may sipon. Tapos yung iba naman na walang sipon is ayan, nandito na guys. Sa ilalim nila is meron talaga ng buhangin sa ilalim kaya okay na yan guys. Hindi sila masyadong maboard. Ayan po. Yan ang kadalasan nilalagay kahit doon sa aming backyard. Buhangin talaga guys. Yung mga net na binili nga pala nila is dito na ilalagay yan. Ito guys, kapag pwede na tong nalagyan na ng net yung banda sa may hog wire is pwede na tong free range talaga sila sa palibot. Hindi na sila dito sa kulungan. Kundi dito na pwede na silang pag-alagala. So at least secure na yung kanilang area and then wala nang problema sa palibot. And then yung dito naman guys, pwede na din itong malagyan ng mga ilang sisiyo na tigwa 1 month old pataas. So usually until 2 months, pwede na yung i-free range. The next time na pupunta tayo guys is tingnan natin kung naka-range na nga ba to sila. The next time din guys kapag hindi pa to gumaling, so advise natin sila na mag-LSPEC na rin. Disclaimer, based on our experience lang yung tinuturo din namin sa kanila kasi nga sinishare lang din namin kung ano yung mga alam namin na mga gamot para sa kanilang hayop na nandito. So meron din pala silang mga aso dito. Ayan, so 4 na aso. So yung mga aso na nandito guys is kay Doktora. So meron isa doon. Ayan. So sa likod ng mga aso guys, dyan banda, yung net na ilalagay. So yung dito na banda, hindi na yan lalagyan ng net. So yung sa mga free range lang na chicken is hanggang doon lang yan. Dyan sa may likod na yan ng mga aso. So dyan lalagay yung net. And then papunta na doon sa mga manukan. So yung dito, maglalagay siguro sila ng gate para dyan sila dadaan kapag nagpapakain sila ng mga manok. So guys, hindi pa siya talaga fix. Pero unti-unti lang. Ayan, magiging okay na yan. So nilalagyan na ng, ayan, ng buhangin. Tomorrow din kasi lalagyan na yan ng semento. Mamasahan na and then, ayan, maging semento na talaga lahat dito guys.
Ayan, hanggang dyan. Dyan, doon banda. Tsaka dito. Ayan, magiging semento na yan guys para hindi masyadong maraming putik. So yun guys, that's it for our video for today. Thank you again for watching. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends na alam yung makakatulong sa kanila. Do comment down below kung meron pa kayong mga katanungan, and do like our page on Facebook guys. And sana again nag-enjoy kayo. So hindi namin to yard, disclaimer lang. Yard to nila Doc. Ayan, thank you and goodbye. Peace out everybody.